Hoy, gago. Pagkatapos mo, ako na naman. Grabe ka naman. Ikaw lang mag-isa. Sama mo kung tahimik ka. Ari na lang ka siguro kumalibang eh. Murag wala si tao ba? Malibang ko. Wala si tao. Hala! Babay, nalibang! Ha! Kagwapa, mistisa! Kurtis porcelana! Puntahan ko! Hala! Mura ba na ikasikas? Mura mo? Nay, nakakita na ako. Gagwa pa! Wag dyan! Hala, Tagalog man di ay siya. Uy, wag kang kumarito, mabaho dito. Pupo kasi ako eh, pupo. Gusto kita! Anong gagawin mo sa akin? Anong gagawin mo? Hoy, gago. Pagkatapos mo, ako na naman. Grabe ka naman. Ikaw lang mag-isa. Sama mo kung tahimik ka. Wag po, wag po, wag po. Akala mo natatakot ako sa'yo? Mawa. Hala, Bisaya man dahil ka. Mudagan ko kayo. Ang Bisaya mang lulugos kayong dako.